Let's eat. ガーリックの方って言ってない。ガーリックの方から飲もうとしてる。最初こっちから。最初こっちから。そうすればガーリックのない系。Kumaingay. 近いってだからもうちょっと遠いが近いだよ。その感じでしょ。 This is 普通は全部さこんな感じでしょ。なんであなた This is これなんで。それこういう感じでしょ。pangit na ka view. Ikaw may tayo. 最初にこういう風にして形を作ります。 Ito ang gagawin natin ngayon. First step, kailangan isatay muna natin yung meat para mawala yung lansa at saka mga taba-taba. Katulad ng tabako. Joke lang. Hindi na matatanggal. Ayan, kailangan maganda ang pagluto ng Chashu. And the next, palitan naman natin para yung kabila naman. Maghiwa tayo ng luya at leek. Kung walang leek, sibuyas, pwede na. Pagkatapos, magpakulo tayo ng tubig na klok-klok-klok-klok hanggang sa kumulo. Ayan, kumukulo na siya, o diba? Tapos tanggalin yung mga dumi-dumi. Dumi-dumi. Ito pa, parang madumi sa buhay mo. Tanggalin dapat yun. Bad vibes kasi. Diba? Right before my eyes are grace. Oh, so sweet, oh, so sweet. I knew you well and you knew me too, didn't you? I felt your arms, your love carrying me. But as time moved on,
makes you wonder. Let's eat. なんでガーリックの方って言ってない？ガーリックの方から飲もうとしてるの。こっちがガーリックないで。最初こっちから、最初こっちから。そうすればガーリックのないペーストで食べれるでしょ。で、ミックスしたかったら途中からガーリックミックスすればいい。チャーシューだね。ウェットじゃない。なんかドライ。多分なんだっけ、オイルないからね。じゃない？なんだろうな。次はまたトライするよ。違うトライし方する。Sarap. Bye-bye. Hello guys, it's me, it's Ke, and thank you for like and subscribing my YouTube channel. Sa mga hindi pa nagla-like and subscribe na. So, see ya. Thank you very much. Ingat kayong lahat and pray always. Bye-bye.